So yan yung itsura niya. Ayan o. Pati rito marami na rin nag-garden, no? Salamat po. To God be the glory. 3 weeks already. Puro ulan. Bendara Plains. Yun, ito yung agos ngayon. Ito yung malaking punong nabuwal. Remnants ng mga housing. Dati hindi mo naman nagkakaroon ng tubig sa areang ito eh. So very unusual yung weather ngayon dahil sumikat si Haring Araw. After I think 3 weeks already. Puro ulan na lang nangyari mula nang sumapit yung buwan ng Agosto. So good day once again, Kabalan, and welcome sa ating panibagong NSCR Update Adventure dito sa may city of San Fernando, particularly here in Barangay Baliti. At ngayon ay araw ng Miyerkules, August 26, 2026. Yan. So parehong may 26. And ngayon ay nandito tayo sa may Malino to Kalulut Road. Yan, no? At nasa tabi natin yung mga nagtitinda ng mga halaman, yung mga garden dito. So malapit na yung boundary dito, Malino to Panipuan. So actually sakop na yata ito ng Barangay Panipuan ng City of San Fernando. So ngayong araw na ito ay titingnan natin yung mga ginagawa nila doon sa may Baliti segments, kung saan ay nakapag-update na tayo doon last month. So ngayong buwan na ito, tingnan natin kung ano na ba yung mga pagbabago. Dahil yung last update natin doon ay tinignan natin yung mga bahay na na-demolish. At halos na-clear na, mangilan-gilan na lang natitira. At ngayon, tingnan natin kasi yung napansin natin doon, nagbabakod na sila. So, try nating tingnan kung makakapasok pa ulit tayo doon para makita natin yung area. So, samahan niyo kong muli sa ating solo ride adventure dito sa may city of San Fernando. Let's get it on! So, ang kasama pala natin ngayon ay si Pongkan. Yan, o. Muli na namang nagbabalik si Pongkan. Isipin nyo, 3 weeks already, puro ulan. Pero ngayon hindi pa tayo sigurado dyan dahil nakita natin doon sa news, meron na naman paparating na bagyo. Pero yung last na bagyo, si Bagyong Obet, nakalabas na ng bansa. Ang ganda ng kotse, oh. Nauso yung mga minicar na ganyan. Minicar na electric. Ayan, kakanan na tayo rito. Pati rito marami na rin nag-garden, no? Usually kasi yung ano rito, yung mga pananim dito, mga sugarcane, mga tubo. Pero ngayon na-convert na into gardens. Dito pa rin tayo sa Barangay Panipuan. Pero yung mga segments, bali sakop na yun ng Barangay Baliti kasi lalampas na tayo dun sa may Arco. Dito, nagkakaroon din ng konting baha dito sa tapat ng subdivision na ito. Ang
Then kakanan ulit tayo. Anong nangyari dito? May baha rin pala rito. Dati hindi naman nagkakaroon ng tubig sa areang ito eh. Dito yan, malapit sa may public market ng Barangay Panipuan. Ayan, no? Yan yung bagong palengke. Yun, nagdidilim na naman yung kalangitan banda ron, no? Although nakita natin na matingkad or matindi yung sikat ng araw, pero banda ron madilim pa rin yung kalangitan. Yun, nakikita na natin yung arko. Yan na yung boundary ng Barangay Baliti at Barangay Panipuan. Pero yung pupuntahan nating mga segments, kakanan muna tayo rito. Yan. Tignan natin kung may mga pagbabago ba. Yan, sa tabi mismo ng I think ano ito, Sapang Balen Creek. Yan, at pag nandito ka, tanaw mo na yung malaking crane. Yan, no? Parang malakas yung agos ng ano ngayon, no? Yan, no? Itong ano, Sapang Balen Creek. Nakakatakot lang dahil walang ano rito. Walang harang. Then ito naman yung Bendara Plains. Hindi natin makita yung unang letter. Ayan, tanong na natin yung mga segments dito. At least magkaroon kayo ng idea kung ano na ba yung situation dito sa ginagawang NSCR project dito sa may Barangay Panipuan at Baliti. Ayan. Diretsuin muna natin. Pero merong nagtatrabaho dun sa taas, ayan, yung may net na green. Kita naman dito. So yan yung itsura ng mga segments dito sa may Barangay Panipuan. Ayan, may mga tao naman. Pero sadyang ano lang talaga, mabagal lang yung trabaho. Hindi gaya sa mga ibang segments sa south, halos patapos na. Naku, hindi kaya malalim ito. Binaha na pala rito. Yan. Dito pala mas malapad yung pagbaha, oh. Pero hanggang dito na lang tayo kasi dead end na banda ron. Wala nang lalabasan yung kalsadang yan. So yan yung itsura niya. So punta na tayo dun sa ano, doon sa may bandang unahan. Hanap muna tayo ng spot. Magdo-drone muna tayo dahil habang ano pa, maliwanag pa. Unpredictable yung weather eh. Baka mamaya biglang uulan na naman.
Yun, ito yung Agos ngayon. Pero malinaw naman yung tubig. Medyo nakakatakot nga lang dito. Dito siguro sa ilalim ng puno. Yan, dito. Dito na tayo magpalipad. So nakapagpalipad na tayo rito at yung napansin natin, puro putik. Puro putik yung area dahil sunod-sunod nga yung pagulan. Pero yung mga nagtatrabaho, halos banda rito sa area kung saan naroon yung mga heavy equipments. So ikot muli tayo at pupuntahan natin kung pwede pa tayo makapasok doon. So let's go. Papalaban na naman si Pongkan. Let's go na. Yun. Kumukulimlim na naman yung kalangitan. Ayan o, dito o. Walang kaharang-harang. Meron dito, meron konti. Salamat po. To God be the glory. So ayan, pasok tayo rito. Ayan o. Ito yung malaking punong nabuwal. At ito yung mga itsura ng mga ginibang mga bahay. Ayan. Ayun, ito yung sinasabi ko kanina sa inyo. Puro putik. Ayan, yan yung mga debris ng bahay. At nagbakod na pala sila doon, no? Ayan, ito yung itsura ngayon dito sa construction site ng NSCR Baliti. Ayan, ito pa yung mga natitirang remnants ng mga housing. Ayan o, yung iba malalaki. Saka rito, nakabakod na rin. Ayan, so hanggang dito na lang tayo dahil dead end na rin banda dun. Ayan, ayan na yung mga kabayan. Ayan o.
Ayan, so I think dito na magtatapos yung ating pag-update dito sa may NSCR Baliti segments. Ayan. So again, salamat sa panonood. At kung nag-enjoy kayo dito, please do like, share, and subscribe. So keep tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.